nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para walang magtitiis ng sakit, kundi maangkin ang kagalingan. Walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded inventor Doc Ed Dilibo na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Kapanalig, simulan po natin ang buhay sa pamamagitan ng mga salita ng Diyos. At ngayong oras, ang banal na mensahe ay magmumula sa Colossians 3 verse 16 at ang nakasulat, "Ang salita ni Kristo'y hayaan ninyong lubusang manatili sa inyong puso. Turuan ninyo at paalalahanan ang isa't isa ng may buong karunungan. Buong puso kayong umawit ng mga salmo, mga hemno, at mga awiting espiritual ng may pagpapasalamat sa Diyos." Isa buhay kapanalig ang nakasaad sa Colossians 3 verse 16 sa araw-araw na pagsusumikap sa ibabaw ng mundo. Mensahe hatid sa atin ang Doc Alternatibo at One ASAP Movement. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makayanan maipagkaloob. Mamahaling hiyas ni gintong nilukob, ang tanging dalangin o Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Tiwala at pananalig ang kailangan natin upang maangkin ang minimiti sa buhay. Doc Alternatibo Newscast. Pagkakataon na naman kapanalig na magabayan kayong lahat sa tamang pag-alaga ng katawan na maging malakas, malusog, hindi masakitin. Kung tinaman man ang sakit, maangkin ang kagalingan sa pamamagitan ng herbal at natural na lunas. Kaya pinakauna para habang nagkakaedad, hindi malilimutin, tumitibay yung buto, hindi basta mag-develop ang osteoporosis, osteoarthritis,
arthritis, normal yung pagdumi araw-araw, mahimbing ang tulog gabi-gabi, ito yung gawing gatas na inumin. Umaga't hapon na uminom ng vitamin B complex powder at best milk, like yung isang mug na hot water. Timplahan nyo ng 2 kutsara na vitamin B complex powder, 2 kutsara na best milk. Kung laging humihilab ang sikmura, humahapdi, dagdagan ng 1 kutsara na corn coffee at 1 kutsara na molasses. Paraan na mapatibay ang mga buto para hindi basta tatama ng osteoarthritis, gouty arthritis, nerve, muscle pain, joint pain, maiwasan na. So ito yung sundan na kasabay ng pag-inom ng pinaghalong best milk, vitamin B complex powder, corn coffee at molasses, ang pagkain ng prutas, eat all you can o di kaya salad na gulay. Then yung tubig ugaliin na haluan ng fulvic mineral at magnesium ascorbate, like 1 basong tubig, 20 patak ng fulvic mineral, 10 patak ng magnesium ascorbate, lalo na sa mga umaakyat na yung blood pressure, yung blood sugar level, yung cholesterol. Ito yung kailangang sundan po ninyo. In fact, meron ng nakasulat na guide dyan sa brands para masundan at maalagaan yung malusog na pangangatawan. Isa sa patunay na natulungan bumalik yung malakas na pangangatawan, nakaangkin ng kagalingan, narito po ang sumunod dito sa Doc Alternativo. Ako po si Mrs. Erlinda Takata, nag-aapuyo sa Poblacion 2, Libak Sultan, Kudarat. Last December, na-stroke po ako. So ngayon, nagpa-doktor po ako sa Synthetic. Nung matapos ko po ang reseta ng doktor, para hindi ako hiyang, gumamit po ako ng Doc Alternativo, lalong-lalo na ang fulvic mineral, at saka ang mga capsule na ginamit ko. Andun po ang kagalingan ng aking sarili. Hindi po ako nag-atubili na hindi gamitin ang produkto ng Doc Alternativo. Kaya, mas lalong madali akong gumaling sa panahon na yon. 2 araw po ako na hindi makalabas sa aming kwarto. Andun lang po ako sa katre. Pero, ini-exercise ko po ang sarili ko habang hindi ako makalakad. Lalong-lalo po na ginagamit ko na produkto ng Doc Alternativo. Number 1 po ang fulvic mineral talaga. Ang number 1 na gamitin natin pag ganyan ang ating karamdaman. At saka yung mga capsule na ginamit ko po ay Mixtin capsule, spirulina, at saka immune booster, squalene. Yun ang ginamit ko talaga ng mga capsule, kaya madali akong gumaling. Nagtaka ang ating mga kaibigan, bakit nakalabas na ako na 1 month pa lang, pumunta na ako ng palengke. Wow. Kaya nagagalak sila na ako po ay madaling nakalakad. Kaya ganun ang kaya hindi kayo mag-atubili na gumamit ng ating produkto na Doc Alternativo. Marami po salamat. Ako po si Mrs. Erlinda Takata, nakatira po sa Poblacion 2, Libak Sultan, Kudarat. Yan ang buhay na prueba ng kagalingan. Bumalik yung malakas na pangangatawan ni Ma'am Erlinda Takata mula dyan sa Libak Sultan, Kudarat noong December. Sabi niya, tinamaan ng mild stroke, kaya hirap na makagalaw, makatayo at makalakad na mag-isa. Pero nung sinunda na mga tinuro natin dito sa Doc Alternativo, pati yung mga cleansing capsules, yung Mixtin herbal capsule ay talagang ininom niya umaga, tanghali, hapon, at ngayon sabi niya sa loob ng 1 buwan bumalik ang malakas na pangangatawan, makapagtrabaho na sa palengke dyan sa Libak Sultan, Kudarat. Kaya sundan ka panalig upang maibalik ang malakas na pangangatawan. Hindi na kailangan pang tiisin ang sakit, hindi na kailangan pang mag-maintenance medication ng synthetic drugs tulad ng inyong napakinggan mula sa Libak Sultan, Kudarat. Puntahan pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang kayo po ay magabayan sa tamang pagsunod sa cleansing program, sa natural megadose vitamin C IV at pamember sa 1 ASAP dyan sa branch para makaabel sa malaking discount.
ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, ground floor DILG office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Daet Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Daet, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Doc Alternativo Branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman. Dalhin ang medical records or any laboratory result kung meron. Basta ang importante po sa amin na makausap kayo personally, ma-check ang physical condition dahil titingnan natin yung kulay ng palad, ng kuko, ng dila, ng mata ninyo at dyan po tayo didipindi sa kung anong komplikasyon meron. Basta importante na masundan doon sa mga nag-maintenance medication na ng synthetic drugs yung cleansing program, lalo ng natural megadose vitamin C IV para mahinto na safe ang maintenance medication na hindi na kailangan pang magtitiis ng sakit at patunay na natulungan pa, nakaangkin ang kagalingan dito sa Doc Alternativo. Narito po ang sumunod sa cleansing program at natural megadose vitamin C IV. Ako po ay si Celerina Arnagaro. Ako ay 56 years old. Nakatira po ako dyan sa Darasatan, Awan City. Ang aking personal experience dito kay Doc Alternativo ay tunay pong napakahusay. Ako po ay pre-diabetic. Dumating po ako dito, napakapayat. Hindi ko po maintindihan kung anong nangyari sa katawan ko after ng booster. Pero after po na nag-take ko yung mga herbal na pagkain, tinitake ko lang po na katulad ng turmeric, ng vitamin B complex, saka yung coffee. Yun lang po yung food ko. Buhat po na lumukas po yung katawan ko, na natanggal na po yung aking maintenance. Wala po akong iniindot na metformin. Tinanggal ko po talaga yan kasi hindi ko talaga gusto ng katawan ko, lalo ako nang hihina. Yun lang po. Tapos yung mga yan, yung haplas, detox, yung mga personal things ko na mga dito, yun na lang po ang aking tinitake. Ang inaabangan ko talaga yung promo. Kaya kung talagang masasabi kong okay siya, kahit na worth yung pera niya sa katawan mo, compare sa synthetic medicine. Yun lang po. Maraming salamat. Yan ang buhay na prueba na nakaangkin ng kagalingan na si Ma'am Celerina Magaro, 56 years old from Tanawan, Batangas. Isa sa tumayo no nakarang seminar diyan sa Lipa City, Batangas branch at talagang pinatunayan yung kagalingan na naangkin matapos na sumunod dito sa Doc Alternativo yung diabetes na nagpahirap sa kanya, hindi niya maintindihan ba't pumapayat na nanghihina ang katawan. Ngayon, bumalik ang malakas, malusog na katawan dahil sa pagsunod sa mga itinuro natin dito sa Doc Alternativo. Kaya puntahan pinakamalapit na branch upang kayo ay magabayan na kung paano sundan ang cleansing program, ang natural megadose vitamin C IV, ano yung mga dapat inumin, kainin na makatulong para mapalakas ang katawan. Mas mabuting daluhan ang naka-schedule na herbal and natural healing seminar dyan sa branch at narito po ang schedule. Ngayong araw, Biyernes, nasa Sanchez Mera, Cagayan, Tarlac City branch, Naga City sa Camarines, Brooks Point sa Palawan, Dolores sa Samar, Maasin City Leyte, Bayawan City, Negros Oriental, San Francisco sa Agusan del Sur, Marandi
Pagdating sa Lanao del Norte at Calamba, Misamis Occidental Branch. Bukas, Sabado, July 1, nandyan po ako sa Tagum City, Davao del Norte Branch, magsasagawa ng seminar. Nakaschedule din bukas sa Digos City, ang main headquarter sa Davao del Sur, at Kiamba sa Sarangani Province Branch. Sa Martes next week, July 4, nandyan po ako sa General Santos City Branch, magsasagawa ng seminar. Sa July 8, Sabado next week, nandyan po ang seminar sa Turel, Davao City Branch. Sa July 9, Linggo, ako po inyong makakasama para sa Herbal and Natural Healing Seminar dyan sa Cubao, Quezon City Branch. Pagka July 11, Martes, nandyan naman ang schedule natin sa Baguio City Branch. Pagka July 13, Webes, nandyan naman ako sa Bigan City, Ilocosur Branch, magsasagawa ng seminar. Nakaschedule din sa Malolo City, Bulacan, Katbalugan sa Samara, Nabalbiliran at Zamboanga City Branch. Abangan ang iba pang schedule ng seminar, daluhan para maintindihan ang tamang pag-angkin ng kagalingan tulad ng inyong napakinggan. Pa-register in advance para priority po kayo sa one-on-one check-up and counseling. Libre na po yan after ng seminar. Then lahat ng dadalo makatanggap ng isang box na mixed in herbal coffee. Yung yellow orange box, libre po yan, makatanggap yung mga magpa-register in advance. Magdala po ng 1 litrong tubig para sa libreng patak ng Fulvic Mineral. At samantalahin, unahan nyo na during seminar, halos lahat naka-promo, buy one, take two. Kaya doon sa mga hindi pa member sa One ASAP dyan sa Doc Alternativo Branch para makaabel sa mga pa-promo. Lalo na ngayon, meron tayong buy one, take two promo. Tandaan mga members, yung mga nabanggit ko na mga produkto, naka buy one, take two promo ngayon para sa inyo. Nakatulong talaga, malaking tulong yan, cleansing formula. Ang vitamin C IV nakatabang gikain ako. Dito ko po natagpuan na may pag-asang may kagalingan. Dili gyud nimo ikamahay, naayo gyud ko sa ako ang sakit nga gabinhod akong lawas. Ang tinig, ang kagalingan sa sakit at hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs. Daluhan ang Doc Alternativo Herbal and Natural Healing Seminar. Ipaliwanag sa seminar kung bakit kailangan kumain ng mga beans gaya ng munggo at para walang arthritis at gumaling ang arthritis. Ano nga ba ang paraan para mahinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs? Ngayong July 25, Martes sa Nabua, Camarines Sur. Matatagpuan sa number 95, Zone 5, San Roque, Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Ngayong July 25, Martes sa Legazpi City, Albay. Matatagpuan sa Door 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrate of Councilor Joseph Lee, malapit sa Palawan Express, harap ng Sterling Insurance Company. Ngayong July 26, Miyerkules sa Sorsogon City. Matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, harap ng Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Ngayong July 26, Miyerkules sa Naga City. Matatagpuan sa JA Abucar Building, number 5 along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City, Camarines Sur. Ngayong July 27, Huwebes sa Dait, Camarines Norte. Matatagpuan sa Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Register in advance para free na ang check-up at counseling at priority ka after seminar. Ang seminar registration fee is 500 pesos at libre na ang healthy snacks, 1 box mixed 10 herbal coffee, magdala ng 1 liter water para sa free patak ng Fulvic Mineral. Plus, ang halos lahat ng produkto buy one take two promo sa mga members during seminar. Good news para sa lahat dahil maka-order na door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo Herbal Products. At kahit hindi pa member, bibigyan ka ngayon ng 40% discount. Tandaan, 40% na diskwento, door-to-door delivery dyan sa inyo. Mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Ulitin kong hotline 0946-967-3211. Doc Alternativo Newscast.
Tuloy-tuloy po ang paggabay sa inyo dito sa palatuntunan ng Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Narito po ang mga pamamaraan sa pagsagot sa inyong mga health concerns, gabay at tamang solusyon sa iniindang karamdaman. Pakinggan po natin ang gabay na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya mula sa founder at multi-awarded inventor na si Doc Ed Dilibo. Isa sa nagtanong dito, napakabata pa niya sa edad na 23, nanlalagas na ang buhok. Ano po ba ang dahilan at may solusyon po ito? Kulang ka ng tulog, most probably. Yun po ay nagpapahina ng energy level ng utak. That's why nahuhulog, nalalagas yung buhok. Pangalawa, posibleng mataas po ang lason dahil sa mga anesthesia na yan. At pangatlo, constipated po kayo. Kung na-combine po itong tatlo, sigurado pong mas mabilis pong mahuhulog ang mga buhok po ninyo. So, hindi simple lang na nagkakaroon ng pulling hair yung isang tao, Doked, kundi may nangyayari sa katawan na hindi maganda. Yes, internally, chemical man or psychological or most probably meron pong poisoning na nangyayari due to wrong events. Especially doon sa pagdudumi natin. We need to address the causes. Mahirap po kasing doon muna tayo sa hair transplant. Kahit nag-transplant ka ng buhok mo at gumastos ka ng napakamahal, nauubos pa rin yan kung hindi naman talaga eksakto ang nourishment ng buhok sa utak. So you need to really address the requirements, no? Para kang nagtanim ng palay na kapag hindi mo nilagyan ng tamang nutrients, kahit gaano ka pa bilis mag-transplant ng palay, namamatay pa rin yun dahil hindi nga eksakto ang nutrients. Ganun din po ang buhok ng tao. May nagtanong dito tungkol sa kanyang maintenance at dami. Meron siyang pang-diabetes, meron naman sa cholesterol, blood pressure at saka sa puso. Ang sabi niya, lahat ba ay ihinto pag sumunod sa program ng Doc Alternatibo? Well, ang lahat ng hindi nakakatulong, chemicals, drugs, anything that is foreign to your body, kailangan tanggalin yun. Kasi napatunayan natin, wala talagang kagalingan eh. Nag-maintain ka ng pang-cholesterol, nag-maintain ka ng pang-diabetes, pang-high blood, pang-arthritis. Saan ka dadalhin nun? Lahat yun ay maintenance ng sakit. Kaya nga hindi kayo naputol sa sakit na yan eh. Kasi pinami-maintain sa inyo. So it's a useless concept kung i-maintain mo yan. We have to really cut off kapag healthy ka na o kapag gusto mo na maging healthy o kapag ready ka nang sumunod sa amin. Yun lang po ang kailangan namin. No? Ready ka sumunod at kaya pa ng katawan. Kasi kung hindi kaya ng katawan mo, kahit handa ka pang sumunod, kahit mayaman ka pa at mapera ka, pero hindi handa ang katawan mo, ibig sabihin bumagsak na katawan mo, aayawan ka rin namin. Hindi na po namin kayang pilitin yon. Dahil ang nanggagamot rito ay katawan natin. Ibibigay lang natin ang tamang formula, sundin nyo lang ng tama, at yun na po ang magiging mitsa ng tuloy-tuloy na pagaling po ninyo. Kailangan nyo lang ang 7 days. Yun lang muna ang kailangan nyo. Pagkatapos noon, makikita nyo na ang aming mga sinasabi tulad na inyong napapakinggan sa mga patunay namin dito sa Doc Alternatibo. Ito naman, tanong ko lang, hindi po kasi ako nakakabawas araw-araw. Tag 2-3 araw nakakabawas. Matigas pa. Ano pong dapat kainin at herbal na pwede sa akin? Kung laxatives lang ang tanong mo, marami, prutas, gulay, mga vegetables, gata ng niyog, mga laxatives yan. Pero kung hindi nagbago na reprogram yung gana ng iyong pagkain, yung sequence ng tubig, yung ng mga heavy foods na ipinasok mo every breakfast, nagkakaroon pa rin ng paulit-ulit na constipation. You need to reprogram yourself. Kaya nga, naghanda po kami ng 7 days program para po magbago ang gana ng dila, no, yung appetite at yung apistat, kung saan siya po ang nagko-control ng sarap, at ang acidity ng stomach, kung saan siya po ang nagbibigay pain sensation sa stomach, sa tiyan, para po kumain kayo. Kailangan pong ma-reprogram yan, or else ulit-ulit lang po kayo sa constipation, which is the mother of all diseases. Ito naman yung isa, Doc Ed, nagkaroon po ako ng kidney stone at kailangan operahan. Ayaw ko po ng operation. Mayroon bang solusyon sa Doc Alternatibo? Huwag mong paoperahan yan kasi lalabas lang yan ang kusa kapag nasunod mo ang tamang formula. Kailangan talaga sundin ang tamang tubig, eksaktong tubig na merong eksaktong fulvic minerals, at may marami pang combination, maraming pagkain kasi ang kailangan mo during that time. Alam nyo po, itong kidney stones, hindi naman talaga bato ito. Hindi naman kayo kumain ng bato, di ba? It so happen merong chemical process na nag-trigger ng calcification sa kidneys, kaya bumabara.
At lalabas lang din yan ng kusa kapag tama po ang panglusaw. No, mayroong panlusaw. Hindi po tama na gagamit lang tayo ng sambong pero hindi naman natin na i-connect yung diet program. Like may sambong ka nga, nag-soft drinks ka naman. May sambong ka nga at buko juice na iniinom pero mali naman ang inihalo mo doon sa tubig. At nagbibigay din ito ng maling chemistry sa ating dugo. So, hindi po perfect kung hindi po natin nakuha ang tamang kombinasyon. Yan po ay nakasulat. Yun po ay nasa libro natin. Nakasulat po ang tamang formula. Iisang formula para sa katawan dahil ang katawan ay mayroon talagang biochemical components. Yun po ang pinag-aralan mabuti. At iba't ibang herbs ang ginamit to really have that great impact in a short period of time. Yun po ang dahilan kung bakit may iba't ibang herbs pero the same formula o protocol, sequence po na inyong sinusunod para po matanggal ang kidney stones, bato sa kidneys at hindi lang yan, pati yung gallbladder stones. No? Ang amazing kasi nitong sinusunod nating cleansing formula, kapag ka ito'y nasunod, ang katawan po natin ay kusang mag-restore into health. Hindi lamang isang organ kundi lahat ng organs ng katawan gradually binabalik niya sa tamang ayos, sa tamang estado. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas. Kaya napaka-importante na makapunta sa branch upang magabayan kung paano sundan ang cleansing program, ang Natural Megadose Vitamin C IV at dagdag pa na prueba na natulungan nakaangkin ng kagalingan. Narito po ang testimonya ng sumunod dito sa Doc Alternatibo. Ako po si Del Lugo, Gapong Kalibo Aklan. Pero ang residence po talaga namin ay dito sa Taguig City. Hanggang na anuhan ko po, nagkaroon ako ng sakit sa colon. Nagkaroon po ako ng colon cancer for more than 25 years. Bago ko po nakilala ang Doc Alternatibo, sa Bobao pa lang po. Since 2010, siseminar po talaga kami na mag-asawa. Pero before po talaga, hindi na po ako halos makalakad. Na-cleansing po kami, na ako, and then nakarating din po ako sa Davao. Talagang doon ko po kasi natuklasan sa dami pong doktor na pinuntahan ko. Siyempre po pag gano'n talaga may mga sakit tayo, naghahanap tayo kung saan tayo maging komportable ang katawan natin. So, nung matagpuan po namin ang Cubao, ang Doc Alternatibo, continuous po yung yung cleansing ko, kami mag-asawa. Sa araw-araw po, hanggang ngayon po. So, nakasanayan ko po yun. Lahat po yan, yung product na yan. Kumplito po ako sa bahay. 73 years old na po ako ngayon. Sa ngayon po. Nag-i-aerobic pa rin po. So yun, ang benefits po namin sa Doc Alternatibo. Para sa lahat. Talaga pag nagugutom kami, i-complex. Andiyan, may tayo. Kaya walang gutom. Every day, yun po ang buhay namin, ang Doc Alternatibo. Salamat po. Ako po si Ma'am Del Chulugo from Taguig City and then 73 years old. Yan ang buhay na prueba ng kagalingan. Ang 73 years old si Ma'am Del Chulugo mula dyan sa Taguig City. Dati tinamaan ng colon cancer. Pumunta dito sa Doc Alternatibo noong 2010. Sinundan yung itinuro natin na mag-undergo sa cleansing program. At ngayon, sabi niya, sa loob ng 13 taon na pagsunod sa Doc Alternatibo, siya po ay 73 years old na, napanatili ang malakas, malusog na pangangatawan. Walang chemotherapy, walang radiation therapy, walang operasyon na nangyari doon sa colon cancer, at walang maintenance medication na synthetic drugs. Kung ano man yung mga itinuro natin, talagang sinundan sa mahigit 13 years na patunayan ang kaepektibo na naalagaan ang malusog na pangangatawan. Kaya puntahan po ninyo pinakamalapit na Doc Alternatibo branch upang kayo ay magabayan.
ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abukar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, ground floor DILG office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Good news para sa lahat dahil maka-order na door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo Herbal Products. At kahit hindi pa member, bibigyan ka ngayon ng 40% discount. Tandaan, 40% na diskwento, door-to-door delivery dyan sa inyo. Mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Ulitin kong hotline 0946-967-3211. Kapanalig dahil limitado ang oras dito sa palatuntunan sa radyo dahilan na may limitasyon ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Ang mga nagtestimonya at ang palatuntunan na to mapanood na po ninyo dahil naka-video na nandyan sa YouTube ang channel Doc Alternativo at yung isa Chief Edel Roderos YouTube channel. Mag-subscribe para ma-update kayo kada araw sa mga buhay na pruweba ng kagalingan nandyan sa YouTube channel na Doc Alternativo at yung isa naman Chief Edel Roderos YouTube channel. Ito po ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos, sumainyo ang katotohanan. Acidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ito pong corn coffee, nung hindi pa ako umiinom nito, may hyperacidity ako. Nung simula ko pong sumubok nitong uminom, tawa naman po ng Diyos maganda ang pakiramdam sa akin itong corn coffee na ito. Kaya ito na po lagi ang iniinom ko. Ako po si Rani Oscuro, taga Zone 1, Pagbubungon, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, 52 years old. Nueva sa kaibiktibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Aurosite, Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternativo? Lalo na po itong corn coffee. Marami. Effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga FTI. Nueva sa kaibiktibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Aurosite, Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo.
Ako si Mrs. Patria Carbonel. Ilang taon na, ma'am? 82. Taga Baksil, Bacnau, Tanlaw nyo. Oh, okay. Ma'am, paano po nakatulong sa inyo ang produkto ng Doc Alternativo, ma'am? Yung corn coffee ang nakatulong din sa akin sa hyperacidity. Kaya yun ang hinahanap ko. Ako si Mrs. Patria Carbonel. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Constipation, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ito maganda. Pag umiinom ka nito, corn coffee. Sarap sa pakiramdam. Walang pakiramdam mo, walang nararamdaman kang kung ano sa tiyan mo. Kahit ikaw ay gutom o busog, basta siyang iniinom. Nakakaano ng pagdumi. Ikaw ay matigas dumumi. Nakakaano ng dumi siya. Malimit dumumi. Nakakalabas ng ano siya. Ako si Imelda Asi, 46 years old. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ito pong corn coffee, nung hindi pa ako umiinom nito, may hyperacidity ako. Nung simula ko pong sumubok nitong uminom, tawa naman po ng Diyos, maganda ang pakiramdam sa akin itong corn coffee na ito. Kaya ito na po lagi ang iniinom ko. Ako po si Rani Oscuro, taga Son Juan, Pagbubungon, Santo Domingo, Nagua, Camarines Sur, 52 years old. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternativo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga FTI. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ako si Mrs. Patria Carbonel. Ilang taon na, ma'am? 82. Taga Baksil, Bacnau, Tanlaw nyo. Okay. Ma'am, paano po nakatulong sa inyo ang produkto ng Doc Alternativo, ma'am? Yung corn coffee ang nakatulong din sa akin sa hyperacidity. Kaya yun ang hinahanap ko. Ako si Mrs. Patria Carbonel. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Constipation, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ito
Ito maganda. Pag umiinom ka nito, corn coffee. Sarap sa pakiramdam. Walang pakiramdam mo, walang nararamdaman kang kung ano sa tiyan mo. Kahit ikaw ay gutom o busog, basta siyang iniinom. Nakakaano ng pagdumi. Pag ikaw ay matigas dumumi, nakakaano ng dumi siya. Malimit dumumi. Nakakalabas ng ano siya. Ako si Imelda Asi, 46 years old. Pruwebas sa kaepektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Doktor Alternativo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as most outstanding creative research and utility modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternativo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB.